Hello, may gabi ka na tanan. This is Sandro E. I am going to teach you on how to activate your DepEd account into Microsoft Office 365. So lately, we are given privilege by the DepEd to integrate our DepEd email account into an access to Microsoft Office 365. So inani ang utong unang buhaton, no? Of course, we must receive an email from the DepEd regarding to the activation. So you just open your email account, DepEd email account, then you will be instructed na instruction diha, no? And of course na ang atong username is of course atong DepEd account, then the temporary password. So I am showing you now my temporary password. Ito lang ang ilisa na niya. So there will be a username and the temporary password. Then you open new tab in the browser and type office.com. Office. Kabalo may spelling sir office.com, then enter. So if naka sign in na to inyong R9, just log it out, no? Sign out na siya. Then it happens nga if okay, so welcome Sandro. So welcome Sandro ginaumarka katong sa Office 365 nga R9 na to. Kung nakalagin siya. So sign in different account. Okay, then you type your inyong DepEd email account. Katong gitagaan og temporary password. Sayon ron kaya mga mams. Reston at deped.gov.ph. Then sign in. And after you click sign in, i-prompt mo nga mao ba na inyong account, then just click next. So after you click sign in, you will be prompt to enter the temporary password. So ang buhaton ninyo para dili kay lisod man to siya kayo, para dili magkasayop-sayop. Sometimes maingon sila nga wrong password because we have difficulty on identifying na ilahi tag interpretation, especially on number 0. Pwede na to ma-O, pwede pa to ma-0, pwede pa to mag-capital, pwede pa to small letter. So all you have to do is to highlight niyo ang temporary password para dili kaya na ay letter I sila ni kabalo na up to ganyan. Then control C lang o copy, right click copy, then you go back to the Office 365 login, then copy paste your control V your password, katong temporary password, then click sign in. So once you have changed your temporary password, so inani na ta, no? We are required information to sign in. So mo sign in kita kay man ta. So there you go. So we have first step to do. Pagsulod na to, dili lang kay mulargo ng tao dili to ni skip, no? So kini siya, don't lose your access mo ni pinaka-importante para dili data magsigi pangita pas ni Sir Baterna or kinsa pa na nga ICT nga atong gipahimo or sige gipahimo ato sa gawas, no? Natay tulo ka authentication. So primero is phone authentication, then ikaduha is sa email, ikatulo is questions, no? Mga tulo ka questions. Ikaw ra gyud nakabalo sa answer, supposed to be ikaw ra gyud makabalo sa answer. So for me, I will not advise nga mag sign up taning sa cellphone kay ang cellphone man good number kay pwede mawala or makawaton siya.
So pwede ma-access to anybody kanang using na sa backup sa itong cellphone. So dito lang ta sa email, then og katong question. So kini kay test naman ni ari lang ko sa email. Then atong backup email is dili ang DepEd, no? So it should be a personal kay dili mo po niya i-accept nga i-backup niya iyang kaugalingon. Ang DepEd email backup siya sa iyang kaugalingon, so dili, no? So you're going to give a backup email kato yung personal. Ako kay Gmail man, no? So pwede na to i-type diha sandro.ariston@gmail.com. So ganyan. So if ever nga makalimutan mo, click tag forgot password, ang pin ko dito na i-send sa Gmail. So dili na ta mo adto pa ni sir one pwede i-reset, no? Just click forgot password. So kung nakaset na siya ang kaning backup, so dito na i-send. So kung sa cellphone po, dito po i-send sa cellphone. Pero kung sample mo gud mawala ang cellphone or mag-ilis og cellphone, mawala ang number, mahatag nimo ang number sa imong anak tuwa dito sa Cebu imong anak, so manawag na pud ka nga gisend ang kuan code. So mas maayo ang imuhang backup email. Kung confident mo nga mo trust sa inyong ICT, so inyong i-backup ang inyong ICT para inyong ICT na lang ilang kontakon nga sir kanang ikaw ra ba kung i-backup hangyo po musugot pa siya. So email me. So once click nimo ng email me, padalaan og email code ang katuang, so kay na activate man ako ang Gmail sa akong cellphone. So I am going to check now the code, no? Okay, recovery account. Wala pa ko padali, reload lang ako. So it make sure nga nakasynchronize ang imuhang Gmail para updated ang iyang kuan sa nara. So kung i-type ang code, unsa ni siya, and after entering the code nga gisend nila sa imuhang backup email, just click verify. Then after maklik na to ang verify, naka-check na siya, no? Naka-check na. So you can also use this kining mga security questions, pero skip lang ako na siya karon, finish lang ako na siya. So there you go. Once i-welcome na ta, just click yes. So that's it. You will be prompt nga welcome to kuan na siya. So makita na to diri sa right side, no? Ang ato ang profile, pwede na to na ilisan ato ang profile. So now you are given access by the Office 365 nga walay bayad. Ang bayad ani, nagbayad ani ang kuan na, ang DepEd na. So we can use their Outlook 365 nga office, pwede na to i-download. We can use the 365 online and all the benefits, mostly sa kuan kanang Microsoft Teams. So pwede na to magamit ang ato ang kuan, magamit man siya. So now ato ang yung DepEd account mo ay kuan nasa 365. Lately kay sa R9 man to siya, under man to siya sa domain sa region. Karon bulag mahulog na ni siya nga ato ang individual nga professional email. So that's it. Si timailan lang itong kuan, no? Katong backup nga kuan. So if ever nga gusto mo nga budungagan ninyo katong sa question, just click your profile, then view your account. Click to view your account, profile, view your account. I-post lang ang video, dayon security info. So click the update security info, then papilion sa task. Then you go sa katong mga kuan na siya, backup. So that's it. Ang the rest is nanay mga email, backup email ako. Budungagan ako security question or add sign in methods, unsay pang maagi nako adto pa ko sa cellphone. Pero I will not advise sa kuan cellphone kay kuan ka siya hassle, inig login nimo mo pop up imong cellphone nga ning login ka, nana bitaw siya kay ma-verify man gyud nga lang. Pero nindot siya nga security kay ma-acknowledge nga gikuan, gi-login siya.
So that's it. Enjoy the benefits and features of the Microsoft 365 that is granted to us by DepEd. I hope uh, I have taught you on how to activate your DepEd email account into the Microsoft Office 365. Thank you for watching and may gabi na tanan. Bye-bye.